Ay te, eda lo kalok te. Oh, ingin ita kepu. Kung ngayon hehi arbike makanin vapela mo. Suwanin sa pumram ka hikal lang nga ito na film kulayang che. Suwan sil bukat itil ken hi chang toba ni Lodia. Ready mem? Kung ngayon nilo. Kung ngayon minsan bro nilo. Ayasi. Ita ang tilbig. Kapuhe rugo kan lo mana dia. Nang himo rugo roju. Yang iron te aheta yan ang kingay itu. Lekaron kenai lekaton. Yang lega tu mo koy mo mo alte.
Legatonicu. Lafle tarani lauciang. Katina remrutuk mani. Kau na bakang ai itu. Ang pojo ni say tilkan siya kang ai lo papele doni o. Kalah papele ro ai. Katulog, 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 mat. Katulog, katulog, sa bana. Natigan ng pecho, kami. Kaldo talo, sa pamin minta may dan.